Ayan. So yan, sabi ni Blessed, something that can be approached but never reached. Ayan. So kaya sabi ko sa inyo, ang limits po siya po yung bagay na pwede natin lapitan, pero bawal po tayo pumunta sa mismong pwesto na yun, or ah, bawal tayo mapunta sa mismong pwesto na yun. Pwede na natin siya lapitan sa most possible na malapit sa kanyang point, pero bawal po tayo pumunta mismo sa point ko na yun. Okay? So, saan example po tayo nahinto? Nakadalawang example ba ako sa inyo kahapon? Or isa lang? Dalawa. Okay, so dalawa. So nakadalawa example ako sa inyo kahapon. So yun, tuloy natin yung discussion natin uh, about dito sa limits. So yan, kahapon din gumamit tayo tables of values para ma-identify natin saan ba nagli-limit yung isang function. Tama po ba? Ayan. So yan, summarize naman, summarize naman natin yung mga examples kahapon. First one, we have to create tables of values gaya na nasa example number 2. So, create tayo ng tables of values, and then we set the values of x as we get closer to our c. O ito po yung ating c, which is, for example, ito po yung -1. Ayan. So, as we get closer to -1. The next, we solve for the values of x, or for the function of x. And then we compare for those two tables of values, and then we conclude for our answer. Okay po? So, para po sa example number 3, wait. Para naman po kay example number 3. So panibagong type naman po siya ng function. So, ang tawag po dito sa dalawang function po nito ay piecewise function. So, again po, ang tawag po sa function na ito ay piecewise function. So, ano po ibig sabihin niyan? Ayan. So, ibig sabihin po yan, ibig sabihin po ng piecewise function, based na po sa observation or based lang din sa nakikita ko, siya po yung, meron po tayo dalawang function, at meron din po silang conditions para po may apply natin siya na function. Okay po? So for this third example, we have here the limit of f of x as x approaches 4. And then, we will make use the function x plus 1 if x is less than 4. Ulitin ko po, gagamitin na po natin yung x plus 1 na function if our x is less than 4. So, ano ba yung mga values na less than 4? Yan. Magbigay nga po ng mga x values na less than 4. Ayan, meron po tayong 3, kaya 3.5, ayan. So, yun po yung mga 2, ayan. Ayan po yung mga less than 4. So we will use it as x approaches 4 from the left. Tanda na, from the left, gagamit tayo ng x plus 1 if from the left po ang ating x correspondence, or yung ating approaching from the left. If x approaches 4 from the left, gagamit po tayo ng x plus 1, while we will use the quantity of x minus 4 squared plus 3 if our x is greater than or equal to 4. So, gamitin po natin to if, o yung pangalawa nito, if greater than 4 or equal to 4 ang ating correspondence ng x, or as x approaches 4 from the right, gagamitin naman po natin yung x minus 4 squared plus 3. Now, based sa tables of values, nag-start po agad siya sa exponent correspondence na 3.7. So, wait lang. Ayan. So, nag-start po agad siya sa malapit-lapit. So, nag-start agad siya sa 3.7. So, gaya nga nasabi ko sa inyo, kayo po bahala kung saan nyo po gusto mag-start ng values ng x. Basta po, basta po may kanya-kanya po tayo gawa. Pag nagkapareho kayo, again, pag nagkapareho kayo ng gawa, automatic sa akin, nagkopyahan kayo. Yun po yun.
Okay po, next po. So, if we use 3.7 as value of x, what function we will be using? Is it on the upper hand or the lower one? Ano po yung gagamitin natin? Yung taas o yung nasa baba? Ano pong function? Yung nasa, ayan. So, gagamitin natin yung nasa taas since gagamitin natin siya if less than 4 yung ating values ng x. Since 3.7, gagamitin po natin yung x plus 1. Then, we will substitute the 3.7 into our function na x plus 1. So, 3.7 plus 1, which is equals to 4.7. Then, 3.85. Mas lapit pa tayo kay 4. Mas approach pa tayo kay 4. Mas dumikit pa tayo kay 4. So, pwede si 3.85. Tama po ba? Then, again, gaya na sabi ko sa inyo, less than 4. So, we will use the function x plus 1. And then, we will substitute the 3.85 into our function. So, meron tayong 3.85 plus 1. Meron tayong 4.85. The next, 3.995 plus 1. Meron tayong 4.995. So, the next, 3.99999 plus 1. Meron tayong 4.99999. Okay, as we observe on as x approaches 4 from the left, the function of x approaches one particular number. Or saan po siya on the way? Saan po siya papunta? Ayan. Papunta siya kay 5. Ayan. Papunta siya kay 5. So how about naman po if we approach 4 from the right naman. So, if from the right ang gagamitin natin yung function na x minus 4 squared plus 3. So, again, nag-start mo agad siya sa mas malapit. Nag-start agad siya kay 4.3. So, good. So, 4.3. Substitute po yung 4.3 or in-apply natin si 4.3 sa ating function na x minus 4 squared plus 3 since it is greater than 4. Salit na po. Sino po yung drawing? Pakitanggal nga po yung drawing na yan. Ngayon, okay, balik po tayo. 4.3 po. Since 4.3 is greater than 4, we will make use the function x minus 4 squared plus 3. Then we apply 4.3 into our function. So 4.3 minus 4 squared plus 3. So meron tayong 4.3 minus 4, meron tayong 0.3. Then 0.3 squared is equals to 0.09. Plus 3, meron tayong 3.09. So mas lumapit pa siya kay 4. Ginamit naman niya yung function na 3. Dito sa function na to, ito. Ito yung function. Okay, ito po yung ginagamit ko na function, ha? Ito po yung function na ginagamit ko, yung nasa baba na. Since greater than 4 naman po yung ating ginagamit. Given po ba yung 3? Ano pa nung given yung 3? Ito ba? Nasaan siya? Function. Ito ba? Ito ba yung given? F of x, yung nasa baba. Ito. Ito ba ito? Ayan. Kaya may plus 3. Sagit mo. Ayan, kaya po may plus 3. Ang dami ko yung plus 3. Ayan. 4.3. Meron tayong 4.3 dito. Minus 4. So, meron tayong 0.3. 0.3 squared. Plus 3. So, 0.3 squared is 0.09. Plus 3, meron tayong 3.09. Nakuha? Nakuha mo na? Nakuha na ako sa 0.3. Ayan. Ito yung 3. Ito yung 3. Ayan. Kaya plus 3. Ayan lang yun. Okay? Okay, baray ko lang ulit. Next, what if 4.1 naman? So, meron na tayo 4.1 minus 4 squared plus 3. Ayan, plus 3.
So, 4.1 minus 4, meron tayong 0.1. 0.1 squared ay 0.01. Meron tayong 0.01 plus 3. So, meron tayong 3.01. So, next one. Meron na tayong 4.001. Again, sabi ko sa iyo, substitute natin yung values na x na nilalagay nyo sa ating function, which is x minus 4 squared plus 3. So, meron tayong 4.001 minus 4 squared plus 3. So, meron tayong 0.001 squared plus 3. So, magkakaroon na tayo ng 5 0. So, meron tayong 3.001. Then, for the last one, meron tayong 4.0001. Again, i-apply lang po dito. And then, we will make the final answer. So, as you observe, dito po sa ating tables of values, as we get closer to our, as we approach 4 from the right, our f of x approaches what number? Ina-approach naman niya yung 3. So, kung dito sa kaliwa, from the left, ina-approach niya ay 5 at dito ay 3. So, they are not equal. Tama? Those two tables are not equal. Tama po ba? No, observe. Hindi ko sila equal. Yan. So, therefore, balik ko ito. So, therefore, the limit of f of x as x approaches 4 does not exist. Kasi kung kapasin natin, di ba? As you observe, the values of f of x are not equal. Namely, f of x approaches 5 from the left, while it approaches 3 from the right. So, in such case, to say that the limit of the given function does not exist, or in symbols, the limit of f of x as x approaches 4 does not exist. So, ito na po yung ating answer. Makuha po. May questions po ba tayo doon? If may questions, open po yung chat box or pwede kayo mag-raise ng hand. If wala naman po, pwede na po kayo mag-hard pair. Kung nakuha po natin. Ayan. Okay na, wala po. Ganito po dapat ang ilalagay ninyo if does not exist. Bawal nyo po siya lagyan ng equal sign para, kasi po wala naman po equal, ang does not exist, wala po siya particular number. So wala po siya equivalent. Okay? So bawal po yan lagyan ng equal sign po dito. Wala po siyang ganyan. So, kung walang questions, move on po ba tayo? Punta tayo sa next example natin. Ayan. Nako naman po tayo kay infinite limits. So, the function values decreases or increases without bound as the independent variable x gets closer and closer to a certain fixed number or f of x. Here, the function infinite limits if the denominator is 0 and the numerator is not 0. So, paano po yun? So, paano naman po pag infinite limits? So, let's have this one. Let's have this example. So, evaluate each of the following limits. For letter A, we have the limit of 2 over x minus 3 as x approaches 3 from the right. And B, the limit of 2 over x minus 3 as x approaches 3 from the left. And we evaluate limit of 2 over x minus 3 as x approaches 3 from the both sides. Ngayon, let's have this first solution. So, yung given natin na limit ay the limit of
the limit of 2 over x minus 3 as x approaches 3 from the right. So ano ba yung mga values na 3 from the right natin? Ano ba yung mga values nila? Ano ba yung mga possible values na pwede natin ilagay? Kita naman sa example, no? So, yan, meron tayo 4, meron tayo 3.7, 3.6, and so on. So yun po yung mga possible na pwede natin ilagay, 3.4, ayan. So, we will start by using 4 as our x correspondence or x value. So, we need to substitute 4 to our function 2 over x minus 3. So, meron tayo 2 over 4 minus 3. So, meron tayo 2 over 1 or equal po kay 2. Which is correct naman. Nakuha. Next one. So, meron naman tayo meron naman tayo 3.7. Okay, i-insert natin si x value sa ating function. Ayan. Insert natin. So, meron tayo 2 over 3.7 minus 3. So, meron na tayo 2 over 0.7. Okay, cycle nga po. Ano po lumabas sa mga scientific calculator ninyo? Ano po lumabas sa cycle ninyo? So, lumabas kasi 2.85714. Yan. Yan. Sa cycle ko po lumabas si yan. Yan. 2.85714. So, tama naman. Then, what if 3.1 naman? So, mas lumapit agad siya. Again po, same process lang po. I-insert natin si 3.1 sa ating function. So, meron na tayong 2 over 3.1 minus 3. So, meron tayong 2 over 0.1. So, ano po ang 2 over 0.1? Ano po ang lumabas sa mga cycle ninyo? Ayan, lumabas po si 20. Ayan. So, pag dinadagan ng 0, gano'n lang din po kalabas plus 0. So, dadagan ng 0, 2,000, 20,000, and 200,000. So, as we observe natin, as we get closer to 3, or as we approach 3 from the right, our f of x goes on and on and on and on. Palabas ng palabas, ay palayo ng palayo ng palayo. Meaning, notice that the values of x become smaller and approaches, it approaches 3, the values of f of x becomes larger and larger. Palaki po ng palaki, tama po ba? So therefore, it appears that the limit of 2 over x minus 3 as x approaches 3 from the right is equals to positive infinity. Walang hangganan po. Di ba? Sorry, kasi ina-allergy talaga ako ngayon. So yan, papunta po siya kay positive infinity. Okay, wala po siyang hangganan, dire-diretso lang po siya. So uh, what if the limit naman ay s approaches 3 from the left naman? So what if na tayo limit of
Ayan. What if limit of 2 over x minus 3 as x approaches 3 from the left? So yan. So, and ano ba yung mga approaching 3 from the left? Ano po yung mga values or ano po yung mga example values na 3 approaches 3 from the left? Ano ba yung nasa left side ni 3? Magbigay nga po. Magbigay po ng mga examples. So, ayan. So, ito po yung mga example. Ito po yung mga nabagay nyo. Ito po yung mga examples na pwede po natin less than 3. So, meron tayo 2, 2.9, 2.5, 2.3, 2.5, 2, 2.65. Ayan, 2.67. Ayan. Ito po yung mga examples po na pwede natin ilagay or i-apply po sa ating values of x. And then we substitute all those values into our function. Ngayon, pa-check nga po yung mga f of x o yung values sa x natin if tama po ba sila. So, insert natin si 2. So, meron tayo 2 over 2 minus 3, which is equals to 2 over negative 1 or equals po kay negative 2. Next one po, meron naman tayo 2.1. Ayan. So, again po, i-insert lang po natin si x value or si 2.1 sa ating pong function. Ayan. So, meron tayo 2 over 2.1 minus 3. So, meron tayo 0.9999. So, ayan. So, meron tayo negative 2.2222. So, it seems like tama naman po yung siguro yung nasa ating tables of values. Sorry talaga, may allergy talaga ako. Hindi ko kaya mag-improve ngayon. So, yan. Tapusin ko lang ito. And then, siguro stop to po agad tayo. So, yun. As we think, as we get closer or conclude natin yung ano po yung nasa ating tables of values. So, as we get closer sa ating, as we approach 3 from the left, mapapansin po natin yung x or yung f of x natin or yung function natin becomes larger and larger and larger and larger. Tama po ba? So therefore, it appears that the limit of 2 over x minus 3 as x approaches 3 from the left is equals po kay negative infinity. Kung mapapansin nyo po, palayo po yung ating f of x as we get closer sa ating 3 or as we get close 3 from the left. So, ito po yung question ko naman. So, ang positive infinity po ba? Ang positive infinity at yung negative infinity, sila po ba ay equal? Are they equal? Si positive infinity po ba at si negative infinity, sila po ba ay equal? Yes or no? Sumagot na. How about the others po? Si positive infinity at si negative infinity, sila po ba ay equal? Ayan. Ayan.
May mga nag-yes. May mga nag-yes, meron din nag-no. So, hati po ang kanilang sagot. Hati po ang sagot. May nag-yes, may nag-no. Ayan. So, tuloy tayo. Tuloy natin yung PowerPoint. Natin kung ano po yung sagot. So, hence, the limit of 2 over x minus 3 as x approaches 3 is not equals po. So, ibig sabihin, hindi po equal si limit of f of x as x approaches 3 from the left as si limit of f of x as x approaches 3 from the right. So, ibig sabihin, the function or the limit of 2 over x minus 3 as x approaches 3 does not exist. Ngayon po, pakita ko naman sa iyo kung paano po sila i-graph. Dito na lang po isulat yung graph pa. Dito po siya i-graph. Ayan. So, ito po si 3. X approaches 3. So, meron tayo 1, 2, 3. Ito po si 3. Draw na po ko ng dash line dito. Ayan. As the function goes, or as the function, papalapit mo na papalapit kay 3. Ang ating po, ang ating po function goes by far away po. Or papunta, paangat po siya ng paangat. Papunta na po dito. So, ito po yung limit of f of x as x approaches 3 from the right. So, ito naman yung graph niya kapag negative naman or from the left naman. Papunta naman po siya kay negative infinity. Ayan. So, dito natin makikita na magkaiba po sila ng graph o hindi po sila equivalent. Since magkaiba po sila ng direction ng patutunguhan. Tama po ba? Do you agree? Magkaiba po sila ng direction na patutunguhan. So, that's why hindi po sila equivalent. Or meaning, the function of 2 over x minus 3 as x approaches 3 does not exist. Maintindihan po? If may question, mag-raise lang po ng hand or mag-type po sa chat box natin or kung naiintindihan naman po natin, pakita po tayo. Ayan. Ayan. Ayan po. Okay po. So yun, siguro po stop po muna dito yung ating discussion. Dito talaga kaya ng powers. Inaalagi talaga ako ngayon. Ayan. Meron tayo kasi bukas, no? Meron pa bukas, no? So yun, if wala na allergy siguro or wala na siguro di na regalo busy, discuss tayo bukas. Tuloy natin discussion sa tayo. Theorems ng limits. Pero more or less naman yung theorems ng limits ay lagi naman siya na-encounter dito sa mga examples na binigay ko sa inyo. Kaya sa madali na lang din siyang intindihin. Okay po. So, yun na po muna sa ngayon. Again po, kung may questions kayo, mag-chat lang po sa GC natin or mag-PM po sa akin. Walang problema yun. Then, attendance po tayo. Picture po tayo. Okay po tayo ng camera natin. Sige po, picture na po tayo. Dito na kaya. Okay pa. Picture na. 1, 2, 3. Check ko si GC. Ayan. So, next panel po tayo. 1, 2, 3. Ayan po, agad po kung may questions, PM lang po and then DL ko lang itong recording natin. Isend ko na sa inyo yung link later. Okay po. So, yun na po muna sa ngayon. And goodbye everyone.